Tatawid na siya sa pagkabata. Ito yung mga baby saya. Ano yan? Pag pinili mo ang pula, ibig sabihin tanga ka. Kumusta yung mga ka-answer? Ako nga pala inyong paboritong baby boy. Naka-filter lang to at ito YouTube. Ngayon dadaan natin ng mga minor moments daw. Pero syempre, bawal ang sexualize, bawal ang violence, wholesome lang. Oo, diba paano ni dito YouTube? Akin na dede ko, mama. Simulan na. Batang naka-wireless headphones ang tapa. Baka tamaan ka kung nasa kaliwa. Kaliwa! Matamaan ba to sa ulo? Okay. Mukhang alam ko na kung anong klase mga magulang niya. Yung mukha niya. Ako, huwag ka na magalit. Sunod! Galing kay Daigo. Kupal ka. Utak minor ka, hayop. Nagkagalit ako bilang isang bata. Ito ba ang bagong auto-jump? Ano yan? Parang Roblox. Nasagutan mo ng mga module mo? Baw! Ayaw ka ng bawag! Wag! Huli ka, boy! Sunod! Lang, may naisip lang ako. Ano yan? Bakit hindi kami pwede sumali sa Parang batang tanda? Bakit kami mga bata pag nag-uusap, maaari kayo sumali? Hindi ata makakaruway. Tama! Mga nanay na kasama yung nanay. Ang tatay na nanonood. Ba't ganon? Nasa roasty siya. Kamukha niya si Mark William. Bata siya. Galing kay I Love Hotdogs. Mga simpleng kaligayahan ng mga bata, di ba? Ako hindi na ako nagsasorry eh. Kasi di rin naman siya nagsorry sa akin! Ba't ako magsasorry sa 20? Sunod. Happiness, saya-saya naman. Wholesome. Kay Justine. Hey! Di mo alam dahil sa'yo ako'y di makakain. Pakakain! Piling makatulog buhat ng iyong Nakohit! Sunod! Tandaan lang mo paglagay, nahawakan yung pipi ko! Nahawakan agad! Tatawid na siya sa pagkabata! Pa ako, nabigyan niya! Dali ka pa nga, siyempre. Kung ano na nalalaman ng bata mo. Ako na lang, titingnan ko na lang, tapos gagawin yun. Tapos na. Tapos na. Lalagyan na nga ng gamot. Magbabiral to sa Buti Facebook. ka anesthesia na eh, di ba? Wow! Wow! Ayos, masakit. Oh. Hindi masakit, hindi masakit. Parang kagatan lang lang eh! Bit na bagay. Dati, mapakagating ka pa daw ng bayabas. Di na ako umabot doon. Di ba ako ganun katanda? Taas ka ba yung mga German cat dyan? Meron tayong mga Schublig. Jollibee exposed. Naman yung batang to may hawak na baon ulit. Naamoy ng mga kaklase niya yung pagkain kaya nilapitan siya at nakipagnegosasyon sila na makipagpalitan ng baon. Bigyan ka rin ng mga baon namin. Ayoko nga. Kulang pa nga sa akin to eh. So nung di pumayag yung bata, nagsumbong mga kaklase niya kay Jollibee. Ba't kaya ayaw mag-share ni Bong? Sayang, gutom pa naman ako. Sana nga matuto siyang mag-share. Marami naman siyang baon. Sa lahat ng na-witness ko, nasa side ako ng batang to. Bakit? Dahil una sa lahat, O ayaw ko eh. bruh, may karapatan tong batang to na hindi pumayag. I mean, Tama. 4 sila oh. Talagang kulang pa sa kanya yan, mga buraot ng Pangalawa, Di ba kailangan ng pangalawa? Okay na ako sa isa. Tayo ng bobo doon ah. Bobo ng mga ganyang bata eh. No? Mga napapabayaan ng magulang. Dito minor, oy. Nag-aalaga ito na. Ayos, wholesome mix. Pagod na ako maging edgy boy. Kit naman ni Lola. Ilang taon na siya? Sino ka mag-anak nito? Maraming salamat. Sunod. Bye-bye. Maganda pa naman ito. Yep. Galawang bata. Hanggang matanda ako, ayoko pa rin nag-ugas ng pinggan. Wagon ka ni mama, pabungol-bungol dayon. Sugoon ka ni papa, Oh! imong unya-unyaon. Ayahay ka ayo kay pugson pa ug mukaon. Pero bitaw iyang kachat maupa ang unahon. Right in yan. Tugot-tugot. Nagkakaroon talaga tayo ng ano, Yawa minors dito. Ito yung mga baby saya. Oh. Gabi isipon ray gunitan. Kung unsa replyan Baby Sayas, represent. Okay, maraming sa'yo ako makapiright. Ano ba to? Hindi ko alam anong title nito. I-comment na lang. Green na, oh. Yung kay Ellie. Green na to. Oh. Dito ka. Yay! Saya na ako! Ano ba? Lamig. Oh, dito. Oh, Bakit yan? Sit ka here. Sit ka here. Bakit to? Anong gusto mo?
Nangyari. Ganyan talaga yung tinapirat lang sa tunaw. Sarap? Ano ba talaga yan? Hindi, Sarap. yung malambot na parang dila. maasim. Maasim. Be, patingin ako. Masarap? Patingin. Oo, alam ko na lagi ginagawa ni Pinsan. Ang bilis na wala nun, ha? Daig mo pa dumodo, ang bata. Masarap pagtripa ng mga bata. Mama? Aning kamot mo diya, kay nanang iro, duha ka buk, tagsaan mo. Na, sige. Hindi. Parang may ginagawa mo, Bisayawa version na. Tsaka nagkakaroon na. Magaling mga admin. Guys, paki-translate. Baka nang awa nyo na. Pag may nakita kayo, please paki-translate naman. Tulungan nyo naman ako. Naisipin ng tabangi daw siya, te. Hindi to minor. Katawang minor lang. Oo siya. Pacquiao, Manny focus Pacquiao. ka lang sana sa training para sa laban natin. Literal na featherweight. Tumakbo pa kasing presidente. Kaya yan tuloy, na-cancel. So ayan, hinamot ulit kita. Ikaw ay nasuntok ni Pacman para kung tinamaan ng isang shotgun. Nice, maraming salamat. Kung kailangan ng shotgun siya, kahit pellet gun lang. Sunod, mama. You need a big. Step 1, grab both hands. Step 2, flip like that. You need a big. Yeah, minsan naiinis din ako sa mga bata eh. Pero wag yan sila sasaktan. You need a big. Bakit tayo nababasa tuwing umuulan? Nababasa tayo ng ulan dahil tubig ito. Nababasa tayo tuwing umuulan dahil sa Please water paman din cycle. ang pangalan mo. Kailangan ng mga halaman ng tubig. Ito. Nababasa tayo tuwing umuulan dahil sa water cycle. Nababasa tayo ng ulan kasi pag-gala-gala tayo. Nababasa tayo Saan mo ng narinig ulan. yan, ha? Sa tatay mo, no? Parang narinig ko pati yan kahit pagtanda eh. Alis ka kasi ng alis. Nababasa tayo ng ulan dahil wala tayong payo. Ayan, ang pinakamagandang sagot. Nababasa tayo ng ulan kasi naliligo tayo dito. Nangyari. Saan to? Araw ng Moriones. Ano ba? Huwag di throw away bata. Di na babalik ka dyan. Yung nagka-camera eh, dito yung focus eh. Dabdawar at Moriones. Pero gito din ako dati sa McDo ata. Sa Jollibee, kung sino man yung mukha. Parang si tae ni Barney. Yung pangalan nun si Grimes. Ako tatakot ako dun. Puti yan. Si Binong gumagana yung fight or flight response ng bata. Importante yan para matagal siya mabuhay. Anak mo to. Ito yung nangingi sa akin ng pera. Sabi niya, tingin pera buang. Basta makita lang huwag buang. Pisilin kita dyan eh. Pisilin kita. Pisilin mo ako dito. Pisilin niyo ako. Pisilin mo ako dito, mama. Yes! Kung wala ang mga baby, meron na kaming baby time! Good return of investment din yan. Sunod. Ano to, galing kay Jan. Ano yan? Ba't pala nilagay kay audio dun sa isa? Tagbingi Jante. Sabi niya, di ba kanina? Represent sa mga baby sayang. Yan! This is why Valorant in the Philippines is not like any other. Parang content to sa YouTube ha, yung mga hand and keyboard. Mabuti yun to, 25k like. Sige. Nagawa ako ng gaya. Hanap ako ng kasama dito. Gago, mapost ka sa Valorant, gago. Hand versus eye. Hindi magtropa, gago. Hand and brain. Para gago, famous na kayo. Oh, batang-bata na, Lalagay famous sa Jessica na. Soho. Ito yung lagi, hindi nasa likod lagi yung ano eh. Yung, turuan ka na paano mag-cheat sa GTA.
Heso yam lang yan, madali lang yan. Yun yung lagi nasa likod eh. Yung walang pambayad. Speaking of sikat na minor, yung pinakakilala sa lahat. Seryoso ba yan? Go signal nyo ba to? Kala ko tuloy namatay na siya. Yes, ang aming childhood ko din yan. Who's the fine day? Hey, pretty princess. Are you talking to me? Is there other pretty girl around? Diba? Yan ang gusto ko sa mga bata. Simple kaligayahan lang. Tayo, cringe naman yan! Ay, sugod naman yan! Sila diba, masaya lang. Enjoy lang sa buhay. Walang pakialam sa nararamdaman lang. Yan ang gusto kong madala ko hanggang sa pagtanda. Lord has slain Lord! Leche. Buti na kilala ko yung Roshan ng ML. Diba si Lord? Oy, huli ka! Palo ka, bata! Pakalisin, father! Beware of ambush! Lord! Patawan. Gusto ng mga bata. Paborito ko rin ito dati. Hi, ako si Baby Bear. Wala akong pake, pero ako si Doray. At Nice. ako naman si Unggoy. So ano naman kabaklaan ang kailangan mo? Gusto ko sana makauwi na sa amin at makita ang aking nanay at ang aking kapatid. Maaari niyo ba akong ihatid, ha? Sure. Oo naman. Yay! Group hug! Anong nakakatawa? Ay! May pagong! Mukhang hindi sila makaalis kasi hindi niya magising yung anak niyang tatanga-tanga. Tulungan Batugan natin mong gisingin bata. ang kanyang ML anak. na ML. Isigaw natin na malakas. Gising pagong! Gising pagong! Diba sabi ko laksan nyo? Isa pa, Ay, tangina sorry. nyo. Gising pagong! Gising pagong! Ayan, nagising na ang puta. Tara, napakasarap talagang tumulong, lalo na sa mga nangangailangan, di ba? sa mga Oo tanga. nga. O bakit may pag-ikot, be? Yay! Saan kaya ang daan papunta sa bahay ng lintik na baby bear na ito? Sa Pag blue. pinili mo ang pula, ibig sabihin tanga ka. O sa asul. Saan kaya? Tanga ko sa pula. Tama, sa asul. Tara na, ihatid na natin ang mukhang unggoy na bear na ito. Oo nga, mas mukha pa siyang unggoy kesa sa akin. Ganon. Tara na. Puta, may nakakatakot siya. Mama! Andito na ako! Anak! Napabuka ka na ako eh. Saan ba ikaw galing? Ma, nagdala ako ng kakainin natin mamaya sa dinner, oh. Hindi nila tayo naiintindihan kaya okay lang mag-usap tayo. Ay, mukhang malasa nga ang batang ito eh. Pati ang unggoy pwedeng adobohin. Bitch, what are you saying? Yeah, dude, what's up? Halika na, ma. Oh, siya, ihanda mo na ang talyasi at ako na magagayat. Oh my gosh, let's go. Sinira po ang childhood ko. Maraming salamat. Tanggal yung minor filter ko eh. Pilipinas, bago ka! Yan, kasi di ka pumutulo sa pulang daan. Hindi na to minor. Nung sinabi niya, meron ka ba schoolgirl outfit? Oo naman, lolo. Wala pinipiling edad ang edukasyon. Tandaan niyan. Sunod. Ang cute naman. Ba't may ganito yung music? Yung paligo. Kala ko mapaliguan. Ayoko na may paglaro sa'yo. Gusto ko na ng bagong laruan. Yan, mga minor dyan. Panahon natin, alam nyo na! PBC, magkano tayo soon. GTA, diba gawa sa'yo? Counter-Strike, ano ko nasa kaliwa? Hindi ko alam. Ano to? Ito mahimik. Kaya kasing resolution to, hayop. Bakit nakapado kami to sa mga, sa mga upuan? Paguli. Mayaman ako sa'yo. Bibigyan kita ng 20 pesos kapag nagawa mong huminga sa ilalim ng tubig. Minor pa si Eman. Isiw, kaya ko yan. Masyadong, man, too real, too Oh, fast. 20 ko. Nangihinayang din ako kay Eman. Miss you, bro. Pero doon, tatapos sa ating video. Ako na, ako'y nalungkot sa katotohanan. Hindi tayo bata ng habang buhay. Kaya enjoy nyo na. Kung nagkikringe kayo, sukot kayo ngayon, mabuti yun. Lumaki kayo bilang mga tao. Tanggal na nga yung filter ko tumanda. Tanggalin na natin uli. Boom! So, tumanda na ako sa mga responsibilidad ko sa buhay. At doon tatapos yun. Baby Paolo na mamahal.